siya. Ang naging problema ay internal leaks ng injector. Yan. Balyado siya. Ngayon okay na siya, oh. Okay guys, nandito tayo sa Katiningan sa Coro Oriental, Mindoro ngayon. Kakatapos lang natin gawin yung 6M70 engine ng Mitsubishi Fuso. Ngayon ang naging problema, nagkaroon ng leak sa injector tube. Ngayon, i-road test namin kung magiging okay na siya. Kasi nung kapag sa minor siya, hindi siya okay. Okay siya, pero kapag uminit na siya at may load, doon nagkakaroon ng problema. Nagiging palyado. Yan. Ito yung injector tube niya. Road test tayo ngayon. Kasi ang sakit ng makina nito kapag nainit at may load, doon siya namamalya. Kaya observe natin kung mamamalya siya ulit. Dito po tayo ng mag-isip naman. Dami na sakyan din dito. Dami. Dapat makabuo mo Sa padami na dito. yun. Pero, Subukan na. Anong kulay ng gusto? itim. May tema lang. Itim na itim. Luto yan. Pag puti lang ito. Pag, Roger, luto na. hindi, pag puti, Pag yung maso na tuloy. pag asul-asul. Pero kasi pag puti na, ano na yun, baka tubig na yun. O kaya fluid. Hindi ka yung brake booster o yung hydrovac ng brake, di ba? May nakapunta doon. Oo, napuntang, di ba, binabak yun yung pupuntang makina. Yun, nagiging cost din ng, yun. Break fluid. Oo, brake fluid, nagiging cost din ng white smoke yun. Naka-encounter na kami ng serkito. O, tama lang. Kasi yun, Dahil ang sabi ng customer, ah, hindi naman po puti ako. Pero sobrang dami. Parang mag-ako. Palay po namin. oo, yun ang isa kong dun eh. Nakaka-encounter na rin ako. Doon ko nalaman na ganun pala yun. Tapos ng silid dyan. Oo, napunta sa cylinder. Hindi naman combustible mixture yun. Kaya nilalabas lang. Kaya kulay. Buti sana ako tubig. Kaya ano? May boiling point. May boiling point yun. Kahit anong init nun, di basta-basta evaporate.
Kasi ito, ano eh, pag nararamdaman ano, yung pamamalyan, nag-vibrate tapos may inampatak. Pag lumabas na yung sakit niya. Nandito ang inyo. Banda rin ba? Laro kasi. Sipo lang tapo eh, no? Hindi pa nakapag-drive mag naman ito. Overall. So, bike wheel lang naman titira nila yan. Ah, minsan yung bearing. Yung bearing. Ayun, isang post din ang nausap yun. Kasi yung iba na-top overhaul na general overhaul na. Pero di na nila alam yung turbo, leaking na ng langis. Kaya pala nausap. Diyan, text ko lang. Sa Kalbayan. Yung chicks nick din, nakita mo ka. Taga dito yun, taga dyan din sa amin yan. Subaan. Tanggap din niya. Ah. Kilala mo mayari. Pero hindi sila nagawa ng mga may computer pa. Mga na lang. sinauna. Mga 90s. Pero mga pang-ilalim na bago nagawa sila. Pero yung big sa bakit. Yung mga pag na Oo, yun. masarap gawin yung maliliit. Ang maliliit, grabe ka pag-iit eh. Oo. Ang mahirap dun yung electrical eh. Oo. Pag electrical ang nagloko, yan ang palaisipan talaga. Kunyari yung fan, di mo automatic. Akala mo, thermostat ang sira. Yun, loaded namin. Ito lang yun. Yun, loaded. Gagawin ka din. Doon, papasok ka niya doon. Hindi, dito ang amin. Malapit pa. Yung bakanting loaded nakita mo. Oo, yun yung gagawin. Nag-iipon pa ako eh. Yun yung amin. Yung malit na tulay na yan, palapas dyan. Oo. Yung Kanan. Oo, kanan. Pag pakalabas. Kita mo yung tarpaulin na yun. Ito. Kaya, Oo. kaya, oo. Ito, Oo, yan. No? Yung bahay na yung sa mga 200 meters away. Nautical highway. Kaya hindi pa nagpaparamdam? Hindi pa naman. Sana yung huwag na. Sana yung huwag naman. Ayos na yun.